tunay niyang pangalan. Hello, good morning. Aalis kami. May pupuntahan na naman kami sa tayong group ng anak ko. Yung grupo nila na mga friends nila nandito na rin sa Australia. Ngayon mag-picnic daw kami. No, where that? Yan ang dala ko. Gansilyo. Come here. Kasi 2 hours daw ang biyahe. Here we gonna carry. Long drive daw, kaya yan. Nagdala ako ng gansilyo. Ay, sus Maria kaya. Grabe po sakit mo, ano? Hello! Ganyan. Pag Struggle is real. This is my stay. Ako lang kasi ang pwede mag-seatbelt. I-carry. I mean, Kaya struggle. it's all love. first time ko gagamitin itong new phone ko. Ang Mi Note 10 Lite na bigay sa akin ng anak ko. First time ko kaya excited mag-vlogs. Oh, si B-Boy. Binigay ng bunso kong anak na si B-Boy, yung bunso ko. Helimar ang tunay niyang pangalan. Here na kami. Nagom. Remove mo. First time namin dito. Ayan siya, oh. Remove your jumper, Carrie. It's cold. Nanay, why not bring the net? Alpaca first. What happened to What do you do, Mihan? Let's go. Let's do me hand. We'll get dirty. Oh. Ang amoy. Wait. I'll take a picture. Pwede maligi mag-iling. Ay, I'll take a picture. You stay there. Can you stand here? Stand here. I'll take a picture. Keep it straight, it won't bite you, ha? Tuwang-tuwa ang mga bata. Kaso, ang baho. Ang amoy parang nasa farm ng mga kambing. Ganyan na lang kasi. Oh, it You should can be feed it down. with the paper and feel self-free. But it will bite. No, it won't, as long as you keep your hands straight. See? Oh. Why don't you come let me see? See? Look. Up. See? He's throwing it. It's up to you. Nasa lulo ka ni Mademan. Basta i-flat mo na yung kalawa yun. Harry, you want some? Di ba? What happened, kuya? What happened? Abuko, ito na. Abuko. Matt! Hi, Matt. Hi, Matt! Oh, thank you, Kuya. Wait lang. He doesn't even know he's having a video. Yung isang apo ko umiiyak kasi gusto niya kasing
maglakad-lakad din ng alpaka. Eh, kailangan pala kasi pipila ka pa ng 1 hour. Kasi late na kami nakarating. Kaya yun, lumiiyak. Ay, wow! Instagrammable. Gets? Pang Instagram. We're mag-sunset tingin. Wow! Are on. Tapos Top of kapag the doon pa world. kita doon sa gilid, ikaw mo pwede. We are at the top. Yes, Top of the nakuha world. na si picnican. Yes. Oh. Sino ka-reserve? Giselle. If this is Mahal gonna lang, parka. be scary. Andito na kami. Tapos nalula ako. Nasa pinaka-tuktok na kami ng bundok. Nawala pa kami. Ang ganda. Ang ganda kaso nga lang medyo lula pa ako. Save me din. Sikat na yung sipat. Yan. Oh, na 1 million subscribers. O, tigagalawang kutsara lang, ha? Coffee. Ayan. Pack up na. Uwi na. Uwi na kami.